Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Abril 12, tuig 2021. Makitaan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day La Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Biyahe sa mga bus may adjustment, sakayan pandagat normal ang biyahe. 4-day work week liwat ipatuman sa Kapitolyo Provincial. Sa balita nasyonal, publiko ginapahalong sa antigen test kits nga ginabakal online. Hospital beds kag atrasado nga atensyon medikal ginalantaw factors sa pagsaka sa numero sang napatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Nasa aksyon! Lasay sa 3 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Ginkompirma ni Jade Marquez Sibalios, ang Media Relations Officer sa Vallacar Transit Incorporated, nga mayara sila sang ginhimong adjustment sa schedule sa biyahe sa ilang mga bus bilang pagsuporta man sa lihok nga ginhimo sang lokal nga panguluhan sang Negros Occidental ang sa pagpatuman sang curfew hour regulation. Sino kay Sibalios, suportado nilang tanan nga mga programa sang probinsya lakip ng iya sang Bacolod, ilabi na ko ni ang may kangtanan sa nagapadayong nga pag-away sang gobyerno kontra COVID-19. Nag-aapelar man sa nagakaig nga paghangop si Sibalios sa ilang mga pasahero nga mong direkta nga maapektuhan sang amo nga regulasyon. Ginkumpirmar ni PCG Bradco Port Commander kag Chief Petty Officer Louis Campaner nga normal ang schedule sa biyahe sa roll-on and roll-off vessels kag fast crop halin Bacolod padulong sa Iloilo vice versa, apang hugot nga ginadumili ang pagsunod sa mga apor halin sa Manila kag iban pa nga lugar nga napaidalom sa MECQ kag GCQ. Sudo kay Campaner, kasunod sa isa ka semana nga extension sa travel moratorium, hindi pa handa ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa pagbaton sa mga apor gikan sa Manila. Rason nga tubtob sa karon, hugot man nga ginausisa sang personal ang mga driver kag helper sa mga rolling cargos nga may dala nga may mga essential goods gikan sa Manila kag iban pa nga lugar sa Luzon. Lakip na ang pag-usisa sa pinaka-latest nga swab test results sa mga ini. Ginklaro ni Campaner
nga mahimo magkasakay kag makabiyahe ang mga pasahero halin Bacolod kag Negros pakadto sa Manila, Cebu, Davao kag iban pa sa kondisyon nga maipakita ang mga ini nga letter of coordination sa port of destination sa mga otoridad. Samtang liwat ng ipatuman sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang 4-day work week scheme magod mapunggan ang pagdamos ng kasang COVID-19 sa new work arrangement ngin permahan ni Governor Bong Lacson subong adlaw Abril 12. Ang mga pamuno sa departamento kag opisina amo ang responsabi sa pag-assign sang trabaho sa mga empleyado sa tion sang work from home schedule. Sunod sa gobernador, mag-umpisa ang pagpatuman sa Abril 15 kag magalawig sang 2 ka semana. Sa 4-day work arrangement, ang mga empleyado nga naka-assign sa mga opisina sa Kapitolyo ang dapat nga mag-report physically sa mga trabaho umpisa Lunes sa tuto Biyernes. Samtang work from home naman kun Biyernes. Apang mga empleyado naman nga ang serbisyo ginakinahanglan kada adlaw, ilabi na sa Provincial Health Office kag hospital ang dapat nga maghimo sang arrangement o kon work schedule. Agosto 28 tuig 2020 sang una nga nagpatuban sang 4-day work week ang gobyerno probensyal. I just met with our provincial administrator at Attorney Diaz, and I asked him if only to stress our point. I've asked him if we can do a four-day work week. The purpose here is really to manage the movement of people. Nabatihan si Governor Bong Lacson. Pabor si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa plano nga pagpasira temporaryo sa borders ng Iloilo kag Negros Occidental. Suno sa gobernador, nagsugilanon sila ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. angod sa mga plano. Dugang pa sang gobernador, iyan na insyandihan ang sitwasyon sang syudad kag probinsya sang Iloilo nga nagpalayag man sang kabalaka sa nagasaka kag kadamuon sang COVID-19 active cases sa Bacolod kag Negros Occidental. Una nga nagsapol sa defensor kag Iloilo City Mayor Jerry Tranias agod desisyonan ang temporaryo nga pagpasira sa border sini sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod bangod sa nagadamong nga kaso sang COVID-19. Sa dugang pa nga balita lokal, luyag nga klarohon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa National IETF ang iyahinyo nga pagpaidalam sa probinsya sa GCQ. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Lacson nga may nakatag siya sa impormasyon nga nabaton sang NIATF ang pangabay sang probinsya apang wala ini nalakip sa agenda nga gindiskusyonan. Sa National IETF, antes man nga nagwan desisyon sa mga quarantine status sang kada lugar sa Pilipinas. Suno kay Lacson, nagtawag na siya sa DILG Region 6 apang wala pa siya sang may nakuha sang sabat angot sini. Dugang pa sini nga hindi klaro siya kung bala ang pangabay ang gindinayo kung wala madiskusyonan na. Naibloan nga ang tuyo ni Lacson sa pagpaidalam sa GCQ sa probinsya agod makontrol ang hulag sang tawo kasunod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 local transmission. Sa katapusan nga balita lokal, nagahulat ang LGU sa Bacolod sa panugyan sang FDA ang sa pag-usar sang AstraZeneca vaccine. Una nga nagpapanaog sang statement ang FDA kag DOH nga temporaryo nga ginasuspend ang pagbakuna sang AstraZeneca sa 60 anyos panubo bangod sa report nga blood clot sa iban nga pungsod. Ang Bacolod una na nga nagbakal sa bakuna sa AstraZeneca kag nagahulat pa sang patod nga petsa sa delivery sang bakuna. Sudo kay Dr. Chris Surungon, ang Deputy for Medical sa Bacolod, EOC, wala na sa bakuna ng AstraZeneca ang nabilin sa syudad, kag wala pa sang medical frontliner nga nahatagan sa ikaduha nga dose. Dugang pa ni Surungon sa Bacolod City, Sinovac ang ginabakuna sa mga frontliner sa nagaedad 18 tubtob 59 anyos, samtang AstraZeneca naman sa mga nagaedad 60 anyos pasaka. Sino pa sa doktor, wala sang report nga blood clot sa Bacolod matapos nakabaton sang unang nga dose sang AstraZeneca vaccines ang pila ka mga frontliners. Nagpanugyan si Surungon nga hulaton ang opisyal nga statement sang World Health Organization angod sa ilang nga findings kag pagpangusisa kaupod ang AstraZeneca. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Destin Wave Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga kaaksyon na
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita nasyonal. Ginapahanumdum sang DOH sa publiko nga hindi pwede gamiton sa balay ang rapid antigen test kits para sa COVID-19 bangod authorized medical professional lamang ang maka-administer sini. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala pa na aprobahan para sa home use ang antigen kits hidanom sang ginasunod sa karon nga regulasyon. Dugang pa sini nga mahimo magka-problema sa ginawa sa balay kag nabakal online nga antigen test kits bangod mahimo makahatag ini sang sala nga resulta. Ginaangon sa Department of Health sa kakulang sa hospital beds kag atrasado nga atensyon medikal ang pinalamang sa mga factor nga madamo nga mga pasyente ang napatay sa COVID-19 sa karon nga nagasaka ang kaso sang virus nga nagapekto ilabi na sa mga hospital sa Metro Manila. Tungod sini ginaapilar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa publiko nga gilayon magpakonsulta sa karon nga kalabanan sa mga napatay amo ang may severe nga balatian kag may edad. Sa separado nga statement, ginpahayag naman ni DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman nga ang pungsod nag-average sang 46 kapatay sa kada adlaw sang Marso kag 41 sang Abril tubtob 11. Mas mataas sa daily average nga 30 sang Pebrero kag 32 naman sang Enero. Sa dugang pa nga balita nasyonal. Radyo. Una sa balita. Una sa aksyon. Kagkaroon sa dugang pang balita nasyonal, ginapanginwala ni Agriculture Secretary William Dar ang akusasyon nga may kahilabtanan siya sa modus nga naghahatag sang bilyones pesos nga kickback halin sa nagasaka nga volume sa imported nga pork products kag pagpanubo sang tariff usarang problema sa African swine fever. Suno kay Dar, ginapatuman ng stricto nga guidelines sa masiguro ang transparent kag non-discretionary systematic procedure sa minimum access sa volume kon MAV allocation. Sa itong bulan sang Marso, ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga mahimo may sindikato sa Agriculture Department nga mong ginhalinan para makakuha sang bilyones pesos sa tong PATS o kon kickback halin sa rekomendasyon nga panubuan ng tariff rates kag pasakaan ng alokasyon sa MAV nga gina-import nga pork products. Ginpasiguro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi delikado ang COVID-19 response ng gobyerno sa pihak sang kakulang sang hospital kag pagsaka sa kaso sang virus. Ginhimo ni Roque ang palayag bilang sabat sa komento ni Dr. Eileen Espina ay National Director sang Philippine Academy of Family Physicians kag miyembro sang Healthcare Professionals Alliance against COVID-19. Una daligin pahayag ni Espina nga hindi niya mapunggan nga makumparar ang nakitaan sini nga problema sa sistema nga pareho sa iya nakitaan sa maglaslas sa Bagyo Yolanda sa pinakaparte sa Pilipinas sa 2013. Suno kay Roque, hindi na dapat pag-ibalik ang kalansay sang Liberal Party nga Yolanda bangod ini ang makonsiderar nga disaster. Sa piyak nga bahin, gipayag naman ni Health Undersecretary Leopoldo Vega nga may mas sobra sa 1,000 beds ang available para sa COVID-19 patients. Ang resulta sa duha ka semana nga enhanced community quarantine sa Metro Manila kag kaiping nga mga probinsya. Una sa balita. Una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time D3 Bio mga ka-aksyon ang D3 Bio may aras ng
Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Abril 12, 2021 sa luwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!